Ngayon po nga po, pag-uusapan natin or ipapakita ko sa inyo ang magiging weather update dito po sa Bicol Region. Tingnan muna po natin ngayon pong Monday. Makikita natin na yung tail end na nandito po sa taas ng Luzon or ng gitnang Luzon na naka-apekto dyan. And hindi po ba tayo naaabot ng sinasabing tail end na ito. So kung titingnan po natin sa mga susunod na oras, mananatili po na sa may taas po ang tail end and lalakas pa po ang hangin mula sa karagatang Pasipiko and medyo hihina po yung tail end. At kung titingnan natin yung magiging kalagayan ng panahon sa ating pong bansa or sa ating pong area sa Bicol Region, dito po sa Bicol Region, magiging maaliwalas po yung panahon dito. Kung titingnan muna natin sa atin pong satellite animation, makikita natin dito na manipis po yung kaulapan or mga ulap dito po sa Bicol area. Makikita natin na hindi po siya gaanong wala ka makikitang masyadong kulay puti yung ulap na nagpapakita po na magiging maganda po yung panahon dito sa ating pong area. Yan po makikita natin. And kung titingnan natin yung magiging kalagayan or magiging pag-ulan dito sa ating sa Daet Camarines Norte, kung titingnan natin, ngayon pong Monday, medyo may mga maikling pag-ulan lamang po yan pero napakahina po niyan. And sa bandang hapon, magpapakita po ang haring araw. Dito po sa Camarines Sur, magiging maganda po yung panahon. May mga makulimlim na panahon lamang paminsan-minsan at sa bandang hapon ay may mga isolated thunderstorm. Subalit hindi po ito katagalan. Sa may Birak, Catanduanes naman po, magiging maganda po ang sikat ng araw sa Birak sa buong maghapon. May mga makulimlim lang na panahon, subalit wala pong pag-ulan hanggang po bukas Tuesday. And dito naman po sa may part ng Legazpi, may mga isolated thunderstorm po tayo ngayon, subalit magiging maganda ang panahon sa bandang hapon. And sa may Sorsogon area, magiging maganda po ang panahon sa Sorsogon area and magkamakulimlim lamang, subalit napakaganda po ng sikat ng araw. Maabot po ang temperatura sa 28 degrees Celsius. Sa Masbate naman, magiging maganda rin ang panahon sa buong maghapon at sa Tuesday, magpapakita po ang haring araw at may kalamigan din po na abot lang sa 28 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. So, yan lamang po mula po dito sa wendy.com. Ito po ang Bicol Weather Update.